So, good morning everyone. Last week, we learned that worldview, it is about how we see or our own perception about the world. So, last week, I gave you an example of worldview. So, we have the same thought or we see the same objects, same things in the world, but we have different thoughts about it or we interpret it differently. Maaring pare-pareho tayong nakikita, pare-pareho ng sitwasyon, pero depende sa ating perception kung ano yung magiging kahulugan nito sa atin. So, mamaya magkakaroon ako magbibigay ako ng example sa inyo para mas matutunan nyo pa kung ano yung worldview at biblical worldview. So, what do you think when you see a money? Or what do you have in mind when we are talking about money? Siguro minsan naiisip nyo na isa lamang itong papel or it is just a piece of paper. But for us, it is more than just a piece of paper. To others or to all of us, money is about food, it is about land, property, or it is about something, things that we can give to other people, or maybe something that we can offer to someone who are in need of help. So, to that, ang money ay hindi lang isang papel. Hindi natin pwedeng isipin isa lamang siyang papel na walang halaga. So, maaaring kapirasong papel lang siya, pero meron siyang value o pwede natin siyang magamit sa iba't ibang paraan at sa iba't ibang bagay. So, ang money, hindi siya ganun kalaki, pero nagkakaroon siya ng kahulugan o mas malaking kahulugan base sa kung ano yung magiging o maibibigay nating halaga sa kanya. Pero sabi nga, money is the root of all evil. So, depende sa atin kung paano natin gagamitin yung money o yung pera. Maaaring gamitin to sa mabuting bagay o maaaring gamitin din ito sa mas sa kabaliktaran o yung masamang mga gawain o bagay. So, let's set aside the things about money. So, I will going to teach you about the definition or the deep meaning of worldview. So, a worldview is a set of assumptions held consciously or unconsciously. Meaning, ang worldview, ang kahulugan ng worldview ay parang collection ng mga bagay na nasa isip natin na hindi natin napapansin o ito ay nandito na. Baga, naiset na natin sa ating kaisipan. Ito rin ay kung paano natin tinitingnan ang mundo sa sarili nating kaisipan o base sa ating interpretasyon. So, alam ko medyo mahirap siya intindihin, pero step by step, malalaman nyo din kung ano talaga yung kahulugan ng worldview. So, worldview, napag-aralan natin last week na ang ating kaisipan ay nagkakaroon ng sariling interpretasyon. Pero, base sa ating sariling interpretasyon o kaisipan, maaaring malaman natin kung ang kaisipan ba na ito ay tama o totoo. So, ang worldview o ang ating sariling perception about the world, pwede nating masabing unconsciously nasa atin na siya. Baga nasa kaisipan natin siya. So, nakukuha natin ito base sa culture natin o kung paano tayo nakikisalamuha sa iba't ibang tao. Or it is based on enculturization or socialization. So, kanina, sinabi natin na pwedeng nandito na yung sarili nating interpretasyon about sa mundo. Ngayon naman, worldview, it is held consciously. Meaning, alam natin na ito na siya, nangyari na. So, ang kailangan na lang natin gawin
is examine the thought, maybe it is right or wrong. So, kailangan natin busisiin kung tama ba yung nasa kaisipan na natin o mali. So, ideally, all people would be critically conscious. So, nagkakaroon na tayo ng consciousness about the world. So, in faith, so, sa worldview, pwede nating malaman na isang bagay ay mali o tama. Pero, nagkakaroon lamang ng pagbusisi sa isang kaisipan kapag inisip natin yung itinuturo. Ano nga ba yung tinuturo ng in biblical and in worldview. So, pwede kasing maniwala tayo sa hindi naman talaga totoo. Pwede rin naman hindi tayo maniwala sa mga bagay na hindi talaga totoo. Pero depende rin yon kung paano natin, kung paano tayo magkakaroon ng sariling interpretasyon sa bawat bagay. Pwede nating malaman ng katotohanan sa ibang tao, or through people we can learn the truth, or through reading books, or kahit sa mga bagay na maaari nating gawin para lamang magkaroon ng katotohanan yung mga bagay na nasa kaisipan na natin. So, a worldview deals with all aspects of reality. It interprets, explains, and defines the world. It is not only establishes our vision of what is, but also tells us what ought to be, or what is supposed to be. In the sense that everyone has a worldview, everyone is a philosopher. So, hindi lang pwede na kung ano lang yung naiisip natin, yun na yun. So, kailangan, ano ba yung, for example, ang isang bagay, hindi pwedeng, what is this thing? Hindi pwedeng ganun lang. So, kailangan alam natin kung para saan ba yung bagay na yun. So, halimbawa, tayo as man, ano ba tayo? O ano yung purpose kung bakit tayo bakit kinreate tayo ni God? So, ngayon meron akong mga picture na ipapakita sa inyo. So, siguro naman medyo pamilya na kayo sa mga picture na maaari nyong makita. So, base sa picture, how do you categorize the objects in this picture? So, let's name each picture. First, there's a nut, then knife, orange, hammer, and apple. So, maybe you will categorize the objects as tools or food. But people or some person use these pictures in, for example, in literature, they use the pictures as symbolizing something in the story. So, for example, the crown. The crown was used by a king. But in literature, the crown symbolizes power, authority, or something that is describing or defining a king. So, the nuts, the knife, cuts or peels the orange and the apple. So, meron tayong dalawang magkaibang perception about the object. So, nagkakaroon din to ng ibang kahulugan sa atin o dun sa ibang tao. So, sabi nga, a worldview is like a roadmap. It also, it sets our directions and guides us through in our life. So, ang worldview daw, para siyang isang mapa. So, kapag sabi nga, papunta ka na ibang lugar, kailangan may mapa ka para may isa ka lang direksyon o alam mo yung direksyon na pupuntahan mo. So, ganun din daw ang worldview. So, ang worldview daw ay isang mapa na nagbibigay sa atin ng direksyon o nagbibigay ng guide sa ating buhay or in our life. So, like wind blowing through the trees, hindi natin siya nakikita. Pero, base dun sa kakayahan niya o yung kaya niyang gawin, nagkakaroon na rin siya ng kahulugan or important meaning sa buhay natin. So, worldview infuses a community with life and establishes its dynamic. It says, this is who we are. So, ito na daw
yung mga ito daw kung ano tayo, ito yung kung ano yung naiisip natin or interpretasyon natin about sa mundo. So there are three major types or kinds of worldview. There are secularism, theism, and animism. So now we're going to talk about secularism. So secularism see reality as ultimately physical and thus focuses on the unity of matter. So naniniwala sila na ang secularism ay, or ang paniniwala nila ay lahat ng bagay ay nagmula sa materialism or yung mga matter, yung mga kaya nating hawakan. So, for example nito, yung kanina, yung about sa money. So, we say that money is everything. And we all know that it is true. So, in connection to secularism, they believe that money is a matter that will provide the definition of the world. So, sinasabi natin minsan na ang pera ay kailangan natin para mabuhay. So, parang ganun din yung paniniwala nila na ang isang bagay ay kailangan o nabibilang sa mundo na may kahulugan o ano pa mang maaaring gawin dun sa isang bagay na yon. So, ito yung fundamental belief nila pagdating sa world. Yun ay ang secularism. So, next naman is the theism. It is rooted in the ancient Near East. It sees ultimate reality as personal and relational. So, theism, dito na pumapasok yung faith or yung paniniwala natin na si God lamang ang may likha ng kahit ano sa mundo. Remember the Genesis or the 7 days of creation. So theism, they believe that everything is created or made by God. So lahat ng bagay sa mundo ay sa Kanya lamang nanggaling at lahat ng ito ay magtatapos ng sa Diyos lamang. So, last is animism. So, hindi naman na siya bago sa ating pandinig. Kasi, simula naman noon, meron na tayong mga hindi nakikita o meron tayong mga bagay na pinaniniwalaan. So, for example, the of animism is that yung mga spirit, for example, spirit of the sun, spirit of the moon, spirit of the trees, the animals, o yung mga bagay na hindi pa natin alam, pero pinaniniwalaan na natin. Kumbaga, wala pang maliwanag na explanation, pero naniniwala na tayo na sila yung may dahilan o sila yung may likha ng bawat bagay sa mundo. So, sa atin, sa Philippines, yung mga tribe, hindi pa rin sila naniniwala na, or maybe masabi natin na hindi pa fully sila naniniwala na God is the only creator of all the things in the universe. Kasi, dyan na pumapasok yung may mga rebulto o may mga unseen things na pinaniniwalaan na nila. For example, kapag meron silang magandang ani, so, nagpapasalamat sila dun sa spirit or kay Bathala na sinasabi. So, yan yung example ng animism. So, ang focus ng animism is yung mga unseen things na pinaniniwalaan ng mga tao. So, to summarize the three, so secularism matters the only and fundamental reality. So, nakabase sila dun sa mga materialism or yung mga bagay na nahahawakan. So, theism, it is about that God is the creator of all the things in the universe at siya lang ang may gawa ng lahat or sa kanya nagsimula ang lahat. And then the last, the animism, ito yung paniniwala na ang bagay o ang isang pangyayari ay nilikha ng hindi nakikitang mga bagay. For example nga is yung mga spirit of plants, sun, moon, and then yun nga yung tinatawag nating Bathala. So that are the three major types or kinds of worldview. So ngayon, base dun sa sa major types of worldview, nasaan
tingin nyo nasaan kayo? Ito ba ay secularism, theism, or animism? So actually, in our mind, we have all of them. So meron, sa ating mga kaisipan, meron tayong secularism belief, theism, and animism. So nasa sa atin na lang kung paano natin paano magiging mas makahulugan yung mga paniniwala natin, kung ito ba ay para sa mabuti o sa hindi. So, unconsciously, we have secularism in our mind. We want to be like this and like that. We want to be popular and famous. We want to be in the highest position to earn money. O gusto natin yung mga materialistic na bagay. For example nga, gusto mong maging sikat, gusto mong yumaman, gusto mong na mas mataas na posisyon, gusto mo ng mga bagay na mamahalin, o gusto mo ng mas maraming pera. Hindi ka na kokontento, o yung mga bagay na material, gusto mo na meron ka sa buhay mo. So, sino nga ba ang ayaw ng maraming pera? So, alam ko, lahat tayo gusto ng magkaroon ng maraming pera. So, bago yun, paano ka nga ba magkakaroon ng pera? So, how will you get lots of money? So, una, syempre, kailangan mo munang magtrabaho. You have to have a great job so that you can earn lots of money. So, if we want to have a great job, we have to, syempre, kailangan natin mag-aral. Dito sa atin, kailangan mag-college ka o makatungtong ka ng college para magkaroon ka ng maayos na trabaho. So, after you graduated in college, then you can find better or great job for you. So, maaari tayong sa pagkakaroon ng magandang trabaho, makakaipon tayo ng maraming pera. So, kapag nakaipon ka ng maraming pera, ano na nga ba yung gagawin mo sa perang nasa iyo? Bakit ka nga ba nag-aral ng mabuti at bakit ka nagtrabaho? Para saan nga ba yung lahat ng pinagpaguran mo? Ito lamang ba ay para makaipon ng maraming pera? So, why do we carry such useless paper? So, hindi naman siguro natin siya pwedeng tawaging useless, but nagkakaroon lang siya ng mas importanteng or mas mabigat na halaga base kung paano natin siya bibigyan ng kahulugan or halaga. So, if not, why do we think about gold, diamonds, or anything that is so precious? So, if you can think of it, gold and diamond is just a stone. It is different in size and in shape. But we cannot eat diamond unless you can eat diamond and gold. But we can't, right? So anyway, it's not the thing that we need, but rather we want because of the rarity. So hindi sa gusto natin ito dahil kailangan natin ng diamond at ng gold. Ito ay sa bihira lamang ang nagkakaroon ng gold at ng diamond. So parang may isang bagay kang gusto pero hindi mo naman talaga siya kailangan. Pero dahil nga sa materialism or pagiging materialistic mo, ginugusto mong isang bagay na hindi mo naman talaga kailangan. So maraming mga bagay dito sa mundo na hindi natin kailangan, pero dahil na rin sa pagiging materialism natin, nagkakaroon na tayo ng mas binibigyan natin ng mas mabigat na halaga ang isang bagay na hindi naman dapat. So, we cannot eat using golden stone. We cannot use as a tool, and we cannot wipe our mouth. Hindi naman natin siya pwedeng gamiting tool, hindi rin naman natin siya pwedeng gamiting pamunas ng ating mga bibig. But money is more in that side. So meaning mas maraming kahulugan o mas malaki ang halaga ng isang money kapag ganun ng isang bagay or ng money kapag ganun yung nasa yung mindset natin ay ganun. So, but we use our lives to earn this useless money. So, ginugugol natin ang ating buhay simula
maybe the time that we have or nagkaroon na tayo ng kaisipan, sarili nating kaisipan, so nabigyan na natin ng mas mabigat na halagang ang pera. Pero bakit nga ba natin ginugugol yung buong buhay natin para magkaroon ng mas malaking pera? Hindi ba pwedeng kung ano lang yung kailangan mo, yun lang yung bigyan mo ng halaga sa buhay mo. Dito na rin pumapasok yung tinatawag nating secularism. So, nagkakaroon na tayo ng, hindi naman natin alam, pero nagkakaroon na tayo ng secularism belief. Na ang lahat ng bagay ay, it is about material thing, or materialism, and it is about matter only. So, today we learn about worldview and secularism. Sabi nga natin, ang secularism ay parang pera na binibigyan natin lahat ng bagay na ng halaga. For example nga, yung pagiging materialistic natin. So, gaano nga ba kahalaga yung secularism mo o yung pagbibigay mo ng mga halaga sa mga bagay na nahawakan o yung mga material thing nga. So, worldview, it is about how we perceive the world on our own. So, let us think about the question today. Bye!